Nakasiguro ka pang kakain doon. And we will enjoy there. Then sing karaoke. Pero hindi ako makapag-live kapag may karaoke. Kasi copyright. Copyright nga yung mga Yung mga kinakanta. oo. Naka-silent lang yung nakasayawan tayo pero naka-silent nga. Sumasayaw, walang Sumasayaw, walang music. Walang tugtog. bayan. So, we're going to the birthday Ay, party with nagsayawan my kami. BFF. Saan kayo nagsayawan? Doon sa senior citizen. Ah, Senior citizen. okay, okay. Yung tawag doon, last day of our week. Elderly week. Filipino elderly week. Oo, okay, okay. Unleaded. Unleaded. Buti hindi ako nag-royal blue din, Mars. Mag-royal blue sana ako ng blouse. Hindi na lang. Sabi ko, magpula ako. Sabi ko Kasi mag-royal birthday. blue nga ako kasi bigay ng gift ni anak. Para tayong mga dalaga. Oh, ang ganda ng blouse mo, Mars. I love it. Rigi. I love your blouse, Mars. Rigip, ito, Hello, rigip. mega shout out. Anto? Regalo, Rigi. Ganun ba? Talaga. So, ayan guys. Off muna tayo. Bye for now. Nanay. Oh, laki. Ate. Sige lang, anak. Sige lang. Hi, mega shout out. Brazil Aki. Butudo Ben. Hello. Mundamon. Ano ba to? Hindi ko maintindihan sila. You're from Morocco. Are you from Africa? Please don't forget to subscribe and like my live. Yun parang Kaya parang dalaga. And thank you for watching. Hindi na perso. Oo. Kasi kapag na-piersa, May 900 nanood sa atin noong nagsasayaw si Mars. Nagsasayawan tayo doon birthday. saan? Doon sa birthday ni Per. Mura lang. Yung nagsayaw kayo ganyan. Alam mo, sabi ni Junior, tumawag sa akin. Si Mm-mm. Junior boy. Oo. Huy, ate, nakita kita, ang galing mo pa palang sumayaw. Siganta, inarte-arte ang pang. O tinan mo, naka-19 na ako. 19 viewers. Hello, 19 million viewers. Thank you for watching. Ni mga foreigner lang yan, Mars. Mga foreigner. Talaga? Oo, spoken in Darian yun. Mag-speak English ka na, Mars. Sige. Hello, thank you for watching. Please don't forget to subscribe and like my live. And mega love shout out to everyone here. Thank you very much for joining me. Oh yes, are you Indonesian? Oh no, I'm not Indonesia. I'm from Philippines. I'm Filipina. Asian. Yeah, do you know Philippines? Have you been here in Philippines before? I've been to Morocco. Wala yung connection. The connection is too bad. Did you people wear underwear? Oh yeah, of course. See, look at here. We're wearing a dress up. We dress up here because we're going to the birthday party. Yeah. Oh yes, mastermind. Mr. Mastermind. Okay. See, look at this place. Very nice place. There's a lot of fish pond and fresh air and fresh fish. Fresh air and fresh fish. Fish. And fish Sabi fish mo, pond. oo, Yeah. there's a fish pond here. Here, this is a fish pond. In this place, a lot of fish pond. Oh, hindi libre dali dyan may kutsi ko. Ayong lasakyang ko. Huwahin na. Antay ka nila. Ay, Marius, it ready to pick up na. Wala pa ako
Datong Buenas. Mitsubishi. Mitsubishi, 300. Mitsubishi yun? Dito na ba yun? Maso na sa mo. So, we are here now, guys. Gusto pa dito ay maglalada ako sa Ano tuo. tayo? Tingin tayo doon sa kan mamaya. Na? Doon sa yung bagong shopping mall. So guys, we're already here. Okay? 12 how many minutes na ako dito ay 6 minutes. It's just 6 minutes. Hi. Okay. Just wear a little bit sunglass, okay? But akala ko maraming tao. Ay pa lang, nauna. Ayun pa lang. Hello. Good afternoon. There, look at there. I want. Oh, yes. Nan po. We're going upstairs. Very nice. Look. Oh, wala seafood. Ay, wow. Happy birthday! Happy birthday, inay. Happy birthday, mother! Happy birthday, mother. Mother, happy birthday! Mila, tan si Bianca. Rame. Happy birthday, mother. Mano po? Oje Miriam. Salamat, nakapasay Happy kayo. birthday. Napakalayo yun. She is the birthday celebrant. Our grandmother. Happy birthday ko no kanong balong. Salamat, anak ko. Ano yung video ni? Oo. Minyo Akin, ko ay hindi na nila mabuka yung mata. Tani man pares kayo na ko ni Ay, ganon. Sige lang na ko, sige lang. Sige lang. Nagubad na siya. Pamina natin lang may porta. Mansalat kayo. Mampalitan sa mo. Pero hindi siya ulyanin ano. Hindi ko na yan. Hindi sila ulyanin. Ang nanay ko ulyanin. Adi makapalit si nanay mo to ha. Makita. Hi. Make a shout out. Please don't forget to like my live and don't forget to subscribe. Ha? Wala eh. Bakit natin, bakit Mars? Hi, may happy birthday. Wala akong binili. Binili ko ma'am. Bigyan na lang natin siya. Para masaya. Mansalat kila. Nani, Lasting. Maganda siya oh. Balo. kapsito. Nani la siring. Man happy sleep ni Rakuno. Akila man happy sleep nay. Rama kapal may kaw siya kayo na aninag. Ay, mangang kayo. Mangang kami? Ha? Oh, salamat ha. Mangang kayo. Ang taming randa? Kinyangan. Ha? Ito. Ang taming nyo? Ha? Ang tingaran nyo? Iday. Nay Eday. Ah. Bianca ako. Naalala nyo pa ba ako? Ah. Naalala nyo pa ba ako? Si Bianca ako. Bianca. Sino? Bianca? Balik-balik nga kayo asya. Anak ng binit. Balik-balik.
Ay, hindi kayo halata. Anak ako ni Binet. Kabayay Binet. Kayo halata. Kabayay Binet. Agtukabat. Si Ay, anda kabat. Kabat. Ay, Giya. Ay, adara kabat. Kabat. Si kabat dalabat. Patay din eh. Siyak, sika. Tanaririnig na. Ano naman? Ay, Bianca. Tanmila. Nay. Kabayo ah. Hindi. Oh, again, kabat. Si Mila. Anila. Oh. Siya kay kabaya nay. Kabat daan. Siya kay Bianca. Siya Bianca. Masabot na ba kayo? Picture mo pa kami. Oh, Hindi ito. Puntanso. Asin si abong mo lang. Andi, ba maganda yung bahay niyo. Ah, Antayo, nanay. Nanay Eday. Si Bianca po ako Bianca. Tan si Mila. Antayo, Ako yung mga nanay. beef it ni Mars Mila. Lagi, maingat. Ay, Ito man. Ah, cute. picture tayo na. Doon tayo harap kayo sa picture. Anong taga-pastor kayo? Siyempre, very important day today. Happy birthday, Nay. It's your birthday. Awal, ating lang niya. Yung dangog sa Isa pa. Aga maayo si Mars. Isa pa. Nay, isa pa. Smile kayo, smile. Smile po kayo, ha. Ating yangan mo. Po, Ating yangan. Ayan. O, sige na. mga kami, naguguno yan. Masabay tayong kakain, ha. Mars na. Mong tawaran ni Sita. Picture silang tatlo. Wala. Alam nyo, nanay, Ah. doon, sa ibaik, nabubuhay pa, may baik. Hello. Hello, Say, mega shout lanang out. tubog Graces bubanan. Say Monte. kukuk, Thank you for bulagmut, may watching. baik. Bulagmut, tay baik. Anong kanin kita? Aga makanunong. Na bumbunan, tay bumbunan to basta una abay ako si kato, unya to ay ne. Tay baik. Show your face. Yeah, this is the face of Bianca Ay, Queen. sabi niya, Mila. Oh, siya. Ang ko. Ay, wadya may yung maganggana. Wala mo kayo. Malambing sila, no? Umanso, atay baik. No. Mila. Baik. Ay, salamat. Wadya may yung maganggana. Kanto, atay baik kandang. Ay, kandang. Masama ka ba kayo? Ilan na taon mo? Ay, yun. Kasing edad ko'y kumari Mila. Pare Sa ngaran to Milagros. Sa ngaran ko Milagros. BMM. Bianca. Bianca Mila. Milagros. Milagros. Oh. Milagros man ko mga ista. Nanay Oh, Eday. Milagros. Ako, Bianca. Siya naman si Mila. Mila Cervantes, Mila Peralta. Kaya kami, BMM. BMM. BFF. BMM, BFF. Yun. BMM kami, BFF. Kasi Bianca, Mila. Mila. Mm. Oh, tapos BFF, best friend Forever. Really good. Matapang. Really good. Nakalag tayong Marsa. Promise, Oo. naririnig tayo sa live. Best friend forever kami. Oo. Nasabihin mo kung may ilan ko ay. Ay nako, hindi pa sigurado sa amin, Mother, kasi May ka-shout iba out na po. ngayon ang mga nakakain ng kwan, di katulad ninyo na naabutan nyo pa yung mga pagkain na sariwa, walang fertilizer. Tanong mo, naabot ang daigera? Oo, naabutan nyo ang giraan to. 90 ko na. Ha? 90, dala ko Dalawang nung... taon pa. Oh. She is Nanay. 98 years Nanay. old today. Naabutan nyo ang Second World War 2. Yes. Oh, Yes. yeah. Anong ginawa nyo, Nay, nung World War 2? Ay, Saan kayo nagtago? Ay, nagtago kami. Saan? Kasi maraming shrapnel na you are hiding to another Sa- place. sa Hiding to underground. sa
Sa Lingayon. Ay, sa Lingayen ko yung nagtago sa ilalim ng underground. Dahil ay sundalo dyan din ngayon. Mapal ka, pagkapato. Oh, there's a lot of, ano ba yan? Gan. Nagawa kami ungin. Ungin kami, dahil. Oh. Limang Ungib. kami mamut. Underground. Oh, she said that when that time the World War2, they hide it underground Amo kami. because there's a lot of military naman. War man, Hapon, Japanese. There is a lot of Japanese army and American army. Japanese and American army. Kisi kilano na may kin. She is 15 years old that time when the World War2. She was 15 years old. I was 10 years old. Ay, di, 15 years old, si Nay. Noong 1950. Ayun mo, bali-bali yung mas, nakalive tayo. you are 15 years old at that time. When the war is Second World War 2. Oh. Yes. Will you get my My, eyeglass there in And, this? eyeglass daw, eyeglass? Baka. Do you want to wear eyeglass? Baka, fall down. Ay, mang sunglass daw siya. O, mang sunglass. Here, O, sige. here Ito na na, your yung sunglass muna, yung sunglass. sunglass. Ayan. This is just my sunglass. This is Yeah. your, oh wow, pretty, That is wow. your sunglass. Pretty woman. That was Oh, amazing. you see? Pretty woman. You see, oh. In the world. 98 years old. You look, Nanay, Yeah. you look good. You look good, you know, see, you look look at good, here Nanay. in my Oh. camera. Wow! Ang ganda ni Nanay. Mars, nanonoka kami dito kay Nanay sa kakwentuhan. I am You are? ugly. No. No, don't say You are that. not. You are not ugly. I'm not beautiful. You are beautiful. You You are are- amazing woman. You are a nice old woman. You're a nice old woman. And you have a very long life. Alam mo, ito si We are very proud of you. Sana all. Sana kami din ganyan, maabot namin yung 98 years old. 98 years. Yeah, she said before, sana maabot niyo ng ganito. Sabi niya kanina. Yeah. Mr. Because shout out sa Before. 10 million Before viewers. what? Before? I was Mr. Huh? You are Now, the thing. I very thin now. The last time you are so very sexy. You But are very now you sexy. are thin. Oh no, it's okay. As long as you are healthy. Yeah, that's true. Yeah, as long as you are healthy, there's no problem. Nice. No problem as long as you are healthy. Even you are thin. Spokening dara tayo dito. Ay, Kuya Prime! Ay, kuya! Ay, nandito kami. Pasensya na kayo dito. Ay, Kuya Prime! Ay, You ikaw look ba yan? young! Ako yung look young today? How come? Ito si Kuya Primo. hindi Bakit? Bakit? Parang tumaba kayo? Oo, nga sabi ko nga eh. Bumata ka, you look young. Bumata ka nga. Sabi nga nila. Maganda yan. Bagay sa'yo. Pangalan niya. Mm. Yung pangalan niya. Panganay? Panganay nyo, pero hindi siya panganay sa, para siyang bunso. Sabi lang nila. Nanonood ako ng... Nasa Oo. Naka-live kami. Naka-live kami sa YouTube. Palawan. Nanonood Okay, ka sa ini-interview namin si Nana about World War. Mahilig Ah, din ako sige. dyan. Oh, yes. Vlogger ka muna yan. Tuloy-tuloy mo. So, live na lang. Naka-live po kami. Oo. 98 years. She was 15 years old when the World War 2. Ibang. Ibang yung anak mo. She told us that they hide underground. Istorbo. Spoken ng dana. They made a hole in the ground. When the Japanese army coming, and then the girls, they need to hide. But now this time, when the Japanese comes, then the girls, they need to come out.
I'm modeling like this. Diba? Diba, Mars? Diba? Noon, Oo. noong Second World War II, Ayaw na dito. Ang mga kababayan, itinatago. yes, because they will rape. Yes. Oo, It's they really rape true. the ladies. Ang mga kaibigan, alam niyo ba, dito sa Pilipinas, meron pong mga comfort woman po talaga. Pero kung konti na lang po silang natitira sa ngayon dahil masyado na silang tumatanda na po kasi sila. Katulad po ni Nanay Eday, 98 years old na po siya ngayon. At nakaranas din siya ng World War I 2. don't know if I can reach 100. You can. You can not, Nanay. Yes, just think positive. You can, Nanay. 2 years more, you are already 100 years old. More than Oh my God. 100, you can reach more than 109. Yeah, because you see, look, you're still very much strong Is it though? Yeah. and very much healthy. No, you have no sickness at all. She was no sickness. Wala po siyang sakit. At malakas po talaga siya. Kahit 98 years old na siya. Ang ano lang sa kanya ay hindi po niya maidilat ng kanyang mga mata. Because I'm very old. You look, Pero malakas po si Nanay No, Eday. Nanay. Alam mo, Nanay, kahit na you are very old, doon nakikita ang kagandahan ng isang matanda. Na isang babae na ng matanda. isang babaeng matanda kapag na-reach mo yung mga ganyan na edad. Yes, Oo. correct. And yung mga children mo, Minana nila ang kagandahan mo. and then yung masaya sila, pinagmamalaki nila kasi na-reach Oo. mo yung age mo na ganyan. Oo, at siyempre, nagmana din sila sa kagandahan niya. Dahil kung hindi maganda si Nanay Eday, siyempre, hindi magaganda yung mga anak at gwapo. always eating vegetable. Yeah, that's true. That's Kaya true, mega Nanay. shout out sa 10 million viewers. Vegetable is my Please favorite. don't forget to Always subscribe eat my vegetable. channel and please don't forget to like. Fresh Please click vegetables. likes. How much for grandma feet? What's that? I don't understand what you mean. Yung grandma fit, yung kanyang lola. Sabi niya dito ay ni grandma feet. How much for grandma feet pictures and socks? Gala kayo sa Ay, nani. ibig sabihin ng sapatos, you mean shoe and socks? You want to buy? You wanted to Oo. buy? You wanted to help her? Give a gift? Today is Grandma her. fit, yung paa Today niya. is her birthday. Yeah, today is her birthday. So do you wanna give something gift for her? Support me. I support you. No, you must support me. We need to support our grandmother here. Ikaw, anong pangalan mo? Bianca. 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 Apo. Siya si Mila. Anong apelido niyo? Paulo. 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 Paulo, si Opo. ikaw. Cervantes. May kilala Kami kayo. Smita Vlog. Hello. I'm Smita Videos Vlog. Mega shout out. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. I will see you later after my live. I'm going to your channel. Torio. Guzman. Torio de Guzman. Guzman. Yes, $220. Okay, you wanna give me a $220? Thank you. Torio. Do you wanna send? Do you wanna send a $220 for Lola? Here. Magsiset daw siya ng $220. Yung kausap namin na Amerikano. Makikita ko dito pag nag-send niya dito mismo. Makikita natin kapag sinit yung $220. Oh, yeah. Kasi nakita niya, wala daw siyang sinila. The three beautiful ladies. Oh yeah, thank you very much. Kaya bibilihan daw niya ng boots. Sabi niya, itatanong niya kung ilan daw yung paa niya, ilan ang sukat. Oo. Oo. 8 yan, 8. 8. Hindi, mga Why? 7 lang kasi size. American size 7 lang.
Diyan sa amin. Muna What is your size, The mother? size of her foot is 7. I think 7. 7. Oo. And ano ba sabi niya dito ay? Yeah, the socks also size 7. Oo. Socks and shoe is 7. Ay, Walay- wow, meron walay pang corona yun hairband. na, hindi Oh, yes. Corona yun. Ito ba? You wanna... Ay, wanna karakara happy birthday. Wow, ba blinking blinking. Ayan si blinking blinking si Nanay Eday. Interview with Nanay Eday. May sasabihin ba yun? Birthday of Nanay Eday. Yes, how can I send the dollar? Yeah. Oh, you can give send the us address. here. Yes, how can I send the dollars? Yeah, do you want to send in Western Union? Oh, Western Union. Mr. Union. Send this is Maria Teresa Paulo, okay? If you really wanna send, okay, I will give you my address, my details. Si Mama. Di na. Pero bawal ako magbigay dito kay Balot. Asawa na yung balong. Just write it down. Maria, as in Maria, Virgin Mary, Maria. Maria. And then Teresa, Primo. Teresa. Primo. Okay? And then Sa Mama. Paulo, P-A as in apple, P as in pass, A as in apple, U as in united, Nandyan sa Mama. L as in love, Siyang O as in panganay, siyang O, panganay. own, Namatay na. my own. Patay na. Okay? Thank you so much. Gusto nila. Hello, Terry J. Forrest, thank you so much. Pawin na, nagsirit na. Robert Tercero. Robert Tercero, thank you very much. If you really wanted to send $220 for our mother birthday celebrant grandmother. Grandmother. Yeah. Yama, hindi labay mo na yan. Show fit. Show fit? Okay, I will show you. Here. Here, Remove your here. slipper, mother. Remove Oh, your look. slipper. And then, the other one. You remove the other one. This one. Okay. Oh. Okay, this is our grandmother fit. See. Okay? So if you really Maybe wanted the to size is send 7. $220, oh, it's really 100% appreciation. Thank you for the compliment. Oh my God. Thank you for the gift. So did you write my full name? Totoo ba yan? Totoo ba ito? Kung hindi totoo, okay lang kung totoo. That's nga. good. Eh kung Ay, halimbawa nakakatuwa naman. halimbawa pawitan kayo. Pero nung lagi ako naglalab dito, may nagbibigay sa akin 2,000, 1,000. Pero dito ay hindi sa Ayaw Easter. niya. $200. Dito ko nakukuha bala. Oo. Awan dyan ang anak to. Sa cellphone. Walang bunuan. Wala mong damnan. Mm-mm. Sipatan. I already show you the foot of our grandmother. It's Kasi kay really Bakwan. true. Yes, but she still can stand. Natabaw. Yeah. See, look. Look at her. Oh. Yeah. Oh, see? Masakit ang galaw ko. Bakit masakit ang baywang mo, Nay? Tumatanda Oh. ganyan talaga. Back aching. Back aching. Oh, but she has a back ache. Back ache. Mhm. Sana magpadala siya. My sweet sister. I'm your sister? Okay, thank you for Mabihis ako. treating me as your sister. Thank you. Really Hello, appreciate. Robert Tercero. Robert Tercero, yung magbibigay ng Dito, sakit. kadatungan. Oh. Sit down na, mother. Upo na tayo. Anong pinapahid mo, Nay? Yan. Yung kwan. Mayroon siyang Yung ano. Ano po yon? Kalimutan ko na. Peace kayo lang.
Mampalis kila. Wow, grandmother. Yeah. Kumari. She is 98 years old today. Today is her birthday. Gusto ko mag-live dito kasi mas marami akong tao. Kaysa Facebook. Kayo lang. Ito YouTube. Opo. Mas mayroong Kasama namin si Miriam. Bakit? Hindi si Baba si Gina. Sino? Gina. Gigi. Sino Sabi yun? ni Malong. Si Jenny. Happy birthday. She said, Hindi pa, happy birthday. hindi po. Thank you for the greetings. Nagtrabaho. Sep. My work. My work. Kakatuwa si Mother. Nakakatuwa. Okay. Ilang taon na kaya siya? I'm very happy because you are really, you are really Ano, good. 56. Mother? Really. Miriam. Miriam, 56 pa lang siya. Wala mo white yan. Nakahiga na si Chares. Matutulog Hello, na. mega shout out. Please don't forget to like and subscribe my channel. Hello, ganda babae. Andito kami, naantok ka na yata. Hinihikab na nga eh. Naghihigap siya niya na-stuck. Magkasyong kayo, kalayo mo. Oh, Oh, kansyonan di kayo na. Mampalis kila. Mampalas kasi picture doon. Thank you for the greetings. Magpipicture tayo, taking picture. Oo. Thank you for the greetings, Terry. Papaya may Forest. ko. Happy birthday daw. Naglaban na slip kasi makapal yung damit nyo. Kailangan na pislip. Nang kailan. Sanay sa happy yung matanda eh. Ito kila siya rin, papalas ang kura. Babae. Again? Hindi kayo maluwag yan, Mars? Hindi. Naristar. Wala ni Kinto ni, Bestida. Parang Sapato lang plaster. Ganun tayo, hindi sa akin yung ay. Okay, bali-bali pita kayo na yan. Dito ka na, kanya Mars, ta, ano. Itaas. Wala kami Kinto dyan. Asa ka dessert. Okay. Asa ka dessert. Happy birthday. Thank you for the greetings of our grandmother. Dito siya lang. Wow, ang ganda mo. Akaridi mo siya. Akaridi. Hindi yan ano. Thank you for the Matatanda. 10 million viewers. Mapalinis niya. Ang yung ulit tugtog manaya, baka makapirik ako. Di pwede, Myron. Is the lady in the blue your sister? Ano ba yan? Yeah, Yung kwan. she is my best friend. These two ladies, they are my best friend. And the other one is my best friend mother. May happy sleep. Ang dilat, walay happy sleep tulatan. Asa na Meron yan? sariling hapis nito, nanay. Oh, ayan oh. Again, bali-bali? Oh. Sige, na parang nakita ko na Say yun sa'yo, Mars. naningan ko na Sunod mo na yan, Mars. Hindi pa. Yung dress? Parang bago ito ah. Ito, hindi ito kasi palda. Yung blouse niya. Oh, nakasigiray. Yan nga yung pinagawag sumanda ang po. Oh. Ay, yung suluyo. Ano pa yung, ano yung nga to ya? Bolero. Bolero. Bolero pa yun. Bolero Filipiniana. Ay, wow! Filipiniana. Very nice. Oh. Oh, very nice outfit. Naka-gown si nanay. She's wearing gown. The traditional outfit in the Philippines. Filipiniana. Oh, bala, nangay da. Tapos ayos mo tayo bugda ay. Yun, sakla tayo sunta kayo. Pimutilan mo nga to, subog da. Mars, parang maputi yung mami mo, Mars.
Maputi si Kapag Kada. sana nila. Ha? Maputi sila. Maputi siya, ano? Dila, takila. Agam na alato sa liyo. Maputi sila noon. Tingnan mo ba? Maganda pati yung paan nila sa Mars. At pulbol. palagi. Maganda yung paan nila. Oh, yung pulbos ni Mador. Pulbos muna. Nagihilot pa. Yeah, Magaling yan. Isang oras yan sa banyo. Talaga, baligtad Mars. Dito, Di ba, dito. ate? Mars, baligtad niya ay. Ay, wow, parang queen. Ito na dito. Saan yung tower nila? Happy birthday. Yung tower nila nandito yun. No, she's not my sister. She is my BFF. Yung bigyan nyo siya ng kuan, yung make up. Uy, mampulbo daw, Mars. Gusto nyo make upan po kayo, Mador? Ay, hindi na. Pulbos lang. Hey, Mars, ano, hindi ulyanin ang mamay mo, Mars. 98 na niya. Mm. Hindi pa. Tapos, ang ganda-ganda ng paa. Ang ganda-ganda ng paa. Tapos, nagsasanglas pa talaga. Din mo. Siguro ng araw yan, maring magsanglas. Ah, Andita, may nakikinso. nasisilaw. Yan yung Mador. Pulbos pa kayo. Oo. Hey, Mars, nakalive yung mami mo. Birthday niya ngayon. Sa YouTube. Nilive po kanya po si Man, dito tayo sa dumating. Na-interview namin siya ng konti. Nagtago daw siya sa ilalim na, gumawa daw sila ng buta sa lupa. Nagtago daw siya ng gera. Meron silang ikaw? Ay, gatila ko. Ay, Diyos, may hikaw. Kailangan may hikaw sila kasi nakapilipinan. Meron terno may hikaw nila. Oo. Nakalimutan mo? Hindi, lagyan sila ng konting lipstick. Wala lipstick ko dyan. Hindi, wala niya. Oo. Yan na lang. Ano, on kulay. Para ano, Daling ko ng puta. Hindi ka gaba. tawa. Medyo tama lipstick kayo. Malipstick kayo, Mother. Ano magagana? para attractive. Ay, bali-bali, naka-lipstick lang, maganda ng tampol. Lipstick Hindi labanta. talagang maganda sila nung ugawin. Nan ugaw ni ay nan kabataan da. Tsaka mataba daw sila. Oo. Tago ko kita ko. When I was young. Kaya, tama ba nga. Ang ganda. Okay lang, Mother. Okay lang. maganda. Para mulakat. Hindi, duga. Hindi, akay mapaga. Ta. Mars, ano yung nasa pisngi nila, Mars ay? Balat. Balat talaga yan? Maliwaw Noon pa man, may balat na talaga sa pisngi. Ang gapo, pure Binmaley. Ano yun? Yung old age yan. Puso ya. Parang queen. Ano makin Our queen. Herban. siya kayo Rina na yun. Parang tapingin ng konti, Mars. Dito ay. Ayan. Ayan, naputakla. Ay, wow. Una ni. Salming tapi ano na naman suganda yun. Nay, ay, at Mars Hindi ni. man sa ninira, tamang pa-picture isa yung kalenda. Imo mo lang, damo, manayin, mata da. Di man laay ta. Oh, nana mo pa, oh. Di man kaya alis kayo diyan. Lagoy. Sige, bibidyo ako. Yan. Ayan, ay wow, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Ay, maganda na. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Nanay. Diyan yan mo, diyan. How old is she? She is 98 years old today. Ay, demand. Pangalan ko, happy O, pag-picture na tayo, Mars. Oh, kaya nakasakit sa ubo daw.
Hindi na. Happy Brihida. Ano? Happy birthday manaya. Happy birthday, Brigida. Maganda kayo, mother! Ang ganda ni Mother. Nanay! Tontua yung matanda. Imelda Marcos. Imelda Marcos, Marta si nanay. Why? Bidyon ko pa yung nanay. Sila, oh! Maliralit ba na kanyang? Ayan si Nanay Eday. 98 years old niya today. Birthday niya today. Happy birthday, Nanay Eday. Ayan, parang queen na queen. Humor! Ganda, oh. Ang sexy Nanay Eday, oh. Happy 98th birthday, nanay. Hello! Nag-give kayo, Ha? Si itong bata na po. Ayan. At least nakakuha ng wala ng video. 98, God bless her. Oh yeah, thank you. Ang aking mother, 98 years old. Si Nanay. Happy birthday, nanay, and happy Teacher's Day. Happy birthday, nanay! Limata kayo! Ay, wala si Papa. Kanya po sa. Hanggang gana, si nanay. Yan. Imula niyo pa yung mata yung mother. Ayan, si Nanay Eday. Untan. Sige, untan. Sige, maminsan eh. Sige na. Imula Ayan si niyo yung Nanay mata Eday. niyo, mother. Mata, mata. Oh. Hindi yung papet Hindi, ang kayo ang tatangay. Basta, imula niyo labat. Lima tayo labat. Ang kayo ang tatangay. Untan. Ang kayo untan, ganyan. Yan. Ayan si Nanay Eday. 98 years old na siya ngayon. Okay, gato. Nanay ni Mars. Nanay ni Mars nila. Ayan. Mother Earth. O diba? Nine. Sana all sana 1926. makaabot din ako ng 98 years na ganyan edad. Hindi kita kasi yung happy birthday. Parang ano, ayan. Dapat pula para kitang kita. O kaya gold. Oo. Ang gapo. Oh. Ganda ng aking mother. Lagyan natin ng cutex Mars. Kulayan natin yung corona para Sige, yung pula. sige na, Lagyan ng sige. cutex. Paano? Cutexan? Kung may cutex ka dyan pula, at Ay, cutexan wala. natin ng pula. Para mabasa. Oh. Hindi kasi silver naman yan eh. Araw-araw na. Oh. Di ba na-picture ang tila rin? Oh yeah, we're going to eat later. So mega shout out. Thank you for watching, guys. Shane? Who is that? Yeah, she is 98 years old today. God bless her. Thank you. What will you all eat to celebrate? Oh yeah, later we're going to eat later. There's a lot of food waiting for us. Sabi ganun eh. Expo kinindara ko sa YouTube ko kasi. Nakakatuwa. Ito nga tayo. Alika, tingnan natin yung sinasabi nito. Gusto niyang makita yung food. Ay, ito yung handa. O, ayan. May 1 liter yan. So, ayan guys. At kainan ulit. Nandito kami ngayon sa bahay ni Mars. Yung isa naming kaibigan, BFF namin sa ni Mars Nila Peralta. Ayan. Okay lang. Ito si Kuya Premo, oh, yung kapatid niya. Kuya-kuya namin. Si Kuya Prime. Mm. Gila dyan. Okay, very nice. Wow. Kakain na daw siya. Mag-blow-blow na siya. Yan kay Imelda Marcos nanay. Buhat niya siri niya na sa ilalim. Sa ko.
Mayroon pang littering. May Yan. po. Yan. Ginawa po, Mars. Ang ganda-ganda naman. Yan, may pang-silver. May sakit si Jun naman mo. Yan sa kandol. Oh, yun man. Eh, saan po? Parang di man mag-blow si Jun. Katususublay. Ano siya? Ayan si Nanay Eday, 98 years old na siya today. At ang kanyang mga cake. Wow, ang ganda. Duman. Meron nila. Ano na? Nakamadata. The cake looks so nice. Oh yes, you are true. The cake is very very nice. And she's the one who make the cake. This lady, this beautiful lady. Beauty. This beautiful lady, she's the one who make this cake. Hi, want to order? Yan. Oh, $200. Ayan. Aga, nakatayo na lang siya, Nani, Mams. nani, tanak yung sound. Ay, naguguno yan. Okay, picture na eh. Hindi po ni may orang dia eh. Yan. Ano kayo mas pag ano? Gusot mo ng kunti para ano? Oh, ganyan. Oo. Katulad. Ganti. Ako niya to ay tapos si ay niya mo ay. Yayang. Ayan. Ayan. Tapos hindi pa para mamaya meron dyan, nandito yung mukha niya ay nandito. Pag tumayo siya, hindi siya matakpan. Ayan. Oh, di ba? Ganyan. Gusto po ng konti. Para hindi siya Mother! Narasanak la, mother! Kamu nanay. Atay lima da. Gusto natin itong table para hindi siya nahirapan. Ayan. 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 Oy, okay, okay. Ayan. Ayan. Oh. Oh, tayo na po. Yan. Oh, yan. Ayan, okay na. Oh, solo. On. Halika na, Mars. Ready la, ready. Oh, halika na, Mars. Ready sing. Okay, 1, 2, 3, smile. Happy birthday. Okay. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Once more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Nanay. Happy birthday, Nay. Oh, blow the candle. Oh my God. Yan mo. Ano? You're welcome, mother. Oh, Dapat sige. hindi man niya. Mag-blue kayo. Man-wish kini. Man-wish muna. May sakit. Oh, sige, wish muna. Ayan, sa cream. I wish to reach 100. Yay! 190! Yay! Blue na, blue. Dito tayo ka ng konti. Tayo kayo. Tayo kayo magano, mother. Tayo kayo ng konti. Oh, yan. Oh. Yan. Yan. Blow. Sige, blow. Yun. Ano pa? Pa. Yay! Happy birthday, Nay. Ang kapuni. Wala. Okay na. Okay na. Nakablo na. Pero kayo na pagod. Ang alay nanay. Wala nang kundilan kundi sa dalaw. Nilay. Wala nilang kundi sa dalaw. Wala. Yes, she is 98 years old today. Happy birthday. God bless 98 years. Blow the cake. Yeah, she already blow the cake.
She doesn't like a day over. I can reach 100. So nice. 100. The cake is so nice. 2 years na lang. 2 years na lang. Ay, 2 years more, then she become 100. Lampasan ba ni 100? More than 100. She will get more than 100. Ah, Mga bisita na. dakal, so handa ng brother. Palaan. May hipon niya mo dyan. Ay, picture team mo na yan. Isay. Oh, tingnan mo, picture. Sister, brother. Ay, kay picturean ta kayo na, Mars. Akin na. O, 5 kilo ay. Di kayo din palo. Di kayo din. Dalawang sister. May panginan. Pagkikalatan. Yan, yan. Kayo doon. Amay kalot sa nabuni. Ipangot. Lapit ang mga akin. Kompletisyon. Halika na. Wati. Gamin. Ano kayo? Hindi na nyo yan. Lagay kayo na eh. Kailangan ipalo ko, Mars. Tawag mo yun. Jog! Yan. Okay. Yan. 1, 2, 3, smile. Tapos dito rin sa akin, ha? 1, 2, 3, Ah, kiss natin si nanay. Dali. Kiss. Sila ang darang sister. Yan. Pakuha nga. Sapat. Ito rin. Ano nito yan? One more. Dadang kami no? Picture mo kayo Kaya na. si Bibi. Dali dito ang picture. Picture mo kayo ba dyan? Kinin. Sige, sige na. Hindi nakuha. Hindi kayo nakuha. Ayaw kayo na. Hindi na nakuha. Hindi ka makuha dito. Lagay. Kuya, hindi ka makuha. Kasi ka ba? Di ba? Yan, o yan. 1, 2, 3. Sapat, sapat. Yes, yes. 1, 2, 3. Yan. Sige, Frank. Ay, kiss mo si mother pag gano'n. 1, 2, 3. Oh, di kayo. Ikutan. Yan. Yes, mother. 1, 2, 3. Love you, mother. Love you, Nay. Thank you. Atay Ano na yung picture na. na ba ito? Nang nabibidyo ko? Picture niya, kaya magbibideo. Ayun, kayo na lang. Kayo. Oh, sige. Dito kayo. Gagawin sa lahat. Yan, picture kayo mas. Kalata. Halika na. Halika, Mars. Lapit na tayo. Doon kay mami mo. Ayan. Magpa-picture din kami. Ito ka na. Hindi kita dyan. Ano? Picture. Ka lang yung muna. 100. Eh, Kanyang. Ay, nga niya si Kanyang. Yung magpapulis. Brother John. At kami, si Miriam. Hindi naman din. Hindi naman din wala Of course. Nay, harap kayo doon, Nay. Ayan. Dali lang. Ayan. Kapan namin, kapan ako sa puso ba? Yan sa Bibi. Waki. Ayos. Ayos. Parang tatanay. Ayan. Ang isip baso to mamaya. Ay, Kasi Bibi. Kasi Bibi ka naman kayo mapalay la. Woman lutsam. Ay, oh, yan, yan. Ah. Kaya, Nga po na pangimang to yan. Okay, 1, 2, 3. Gusto ko lang solo ka ba? Oh, sige, ako din. Tulong kami ni nanay. Ayan, Salamat, nababaran. Ismail, nanay, Ismail. Okay, 1, 2, 3. Harap ka dito, Nay. Harap ka doon, nanay. Yan. 1, 2. Dito ka kayo, Mark. Hatapan Yun mo ang tayo. mga inatatakpan to Kabila eh. ka. Kapag susunod, dito ka sa kabila. Oo, teka. Ako din, dito ha.
Ayan, Mas. Okay. 1, 2, 3. Okay. Ako naman. Dito ka, be. Opo. Sandali lang. Ay, oh, sige. One, two, Aki, sasaran mo, sa mubluan. Sa pala. Sasaran mo. Lighter ba? Jaime. Kayo, taalog ko si Ito na lang pasa na rin, sir. Pasa na si Kala. Bakit pa yung Jonathan dyan? Si Bibe, tamang picture kami. Sige na, 1, 2, 3. Pasa na ibang may 8. Oh, dito ka. Dito ka sa kabila. Walang gano'n lang yan. Ready, 1, 2, 3. Dali nanay, kasi muna. Okay naman. Wala ka. Emoy. Tawag nila. Nanay, tabuhan niya, may video. Ako naman. Kayo muna ni Bae. Sige, sige. One, two, three. Nay, tingin kayo doon, Nay. Smile kayo, Nay. Ay, lang, ikulitan. Nanay, sa video, bluan ko. Walang ilang isa. Japoy na nila. Okay? Thank you. Thank you, Miriam. Saan yung sa atin na? Pamilya. Ito dapat ka. Ito ay... Dito, akakinatan na lima. Nakaharap niya eh. Ano po, ang kagari pa siya. Kitis siya. Ito ay ni... Sorry. Kami nga ulit ni Bae. Isa nga. Kami lang ni Bae. Yung ako kanina. Okay, 1, 2, 3. Ako naman yung Miriam. Ay, isa. 1, 2, 3. Okay. Ako naman yung nakaganyan. Malakas. Okay, yung pagbuha ito ay. Opo. One, Nay, doon ka, Nay. 1, 2, 3. Kayo, te, hindi kayo solo mo ka dalawa, wala. Tayo sana. Sunset mo. Sulo kami mo. Ito ah. Di ba ba, unang napalaki? Sabihin mo. Yay! Bye-bye! Bye-bye! Mabuhay! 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 Wish nga nila 100. 100. More than 100. Kaya sige. Siya man, tanong sukali ka na rin. May picture mo kami ni. Picture kami nito ah. Ganun pa tayo. Boy! Ayos ah. Ano na sa close up ko? Kuya. Ha? I-close up ko. Close up mo. Sige. Okay, okay. One. Yes. Okay. Sampai pasang kayo. Kayo dalawa safe. 1, 2, 3. Imis kayo na eh. Ibis kayo na, ibis. 1, 2, 3. Dito na. Dito na. 1, 2, 3. Smile.
May ano, Okay, 1, 2, 3, smile. Sabi ni 1,000. Dapat mura tamin tayo kumon. Katay sa dali. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe and like my live. Thank you for the 9 million viewers. Ipin mo Mars Pin, Sarah. May ano. Ay, bakit eh? No. Biglang ganyan. No, so pag napuno na yan, baka marami ng puno, marami ng video. Babawasak ko. Mars, i-upload mo kasi Mars para hindi mo, yung na-upload mo na, i-delete mo. Sayang naman kung i-delete mo na, hindi mo, wala ka nang makikita sa susunod. Ilagay mo sa Facebook mo, kung ayaw mo ipakita sa iba. Kung ayaw mo ipakita yung mga picture na upload mo, private, ikaw lang ang makakita. Nakakal kay Nanay Eday. Nakakal ko. Bawal ka, Kate! Hindi naman makikita. Bibing ka? Ay, bibing ka. Larapan ko yan. Sabi tayo dun. Ay, nasa na makal ka to. Ikaw, Zay. Ay, ano ko nila? Ano ko nila? Ay, dapat na, ulam. Dan kita slicer dan mangyakat plato. Ang daming Nanay Eday. Diba? Nanay Eday, ang dami niyang handa. Ay, grabe. Oh, meron pang 2 kitchen. At meron pang dumating. Ano yung dumating? Ito pa yung isa pang cake ni. Oh. Meron pang isa pa rito. Ni. Agi. Ito pang sakit aliasiya. Panser. Ay po, sige naman sulok ka na. Mungkin may picture. Dinala niya. Sige naman sulok ka. Ay, wala kayo. Salamat. Oh, there's a lot of food here. See, look. Wow, isa ka pa-share kayo. Pa-share kayo. Surprise din namin si Dom, si Banjen. Meron pang cake dito. Sabi to. Surprise daw. Wow. Si Mr. Siman. Yeah, so many food. Kanagang Wow. kaya. Ay, talaga? Yun. Oo. Siman. Ulitan. Bless. Amen. Okay. 98. Santa, kung ko, magpamikik na Nay, ang isidong na latte, kasi Banjen, may latte, Madami. sakibat siya. Sakibat siya, tan, amay kin. Okay, bilima, usinta. Meron pang cake dito. Oh, cake. Meron pang mga dito. Ang dami pa. Wow, ang daming ulam ni ang daming handa ni Nanay Eday. Nante, oh my God! Buong baryo, kakain. Dong! Si Abdullah, wad dyan. Kasi mo din. Baka sa ano naman, season auditorium na si Nanay Eday. Oo, pag 100. Nay, wad dyan ako yun. Dom, kasi Banjen.
Sige, may damar ko si nanay, ne? Picture mo na siya, picture mo Ay, na. picture muna. Picture kita dan, Teo. Para wala eh. Limang kayo, family. Pamilya. Hindi, Laila, Laila taon. Laila. Ano yung guru yan? Ay, Laila. Ayan si Talog. Yan, okay. Okay? Hindi lang connected sama. Ako, bilbil. Mataka, bilbil, anak. Kaya siguro ko kuya, ay kuya, ay kuya. Kaya naman kuya, ay si Pito. Kaya may, ano laki yung Panilangat kila. Panilangat kila. Dapat meron pa isang electric fan dito ay. Mars, wala nang electric fan. Mars, nainitan daw si Ay, may electric pan! Ay, may! Maniling at araw. Isa pa nga. Buti hindi sila high blood ano. Hindi rin high blood ano. Sakit tuta. Grabe. Di ba ako? Amazing. She is amazing woman. She has no sickness at all. Mars, nandito lahat ng video sa YouTube. Oh. Mars, di mo na kailangan ng videographer. Bakit ka mo? Nandito na sa live ko. Sige. Okay, ready. Okay, wait. Smile. Sige na. 1, 2. Akin lang on yan. Sige na, isa kayo. Meron bang wifi dito, Mars? Bibilang asin. Oo, okay. Wala rin doon yan. Nagbibilang. Mars, merong may wifi dito, Mars? Naka-timer. Naka-timer. Okay na. Yay! Don't forget to share my live. Before you share, kailangan yung muna, mamayang gabi, lalagyan ko siya ng ads para madami ko itapo. Para madagdagan yung dollar. Magiging imara yung sinubuyan ko. Kasi kapag naluluba yung isa. Oo. Lagi tahu nak jaga kapasar. Balik jaga kapasar. Yan, apo to, ang tatoy birthday. May 17th birthday mo. Talaga? October 17? May 17th. May 17. Kuya Alice, aginan Alcris. Hindi pa sila nakantama. Grabe no. Lagi. Ha? 39 mula kanda. 39? Ay, ang galing. Amazing talaga si Lola. Wallahi. She still remember his age, her grandson. And she still remember his birthday and age. See? She has a very good mind. She has a very good memory. Di ba? Nanay Eday still have a very good memory. Hindi pa siya uulyanin. Sabi naman niya, I hope I never see that number on my birthday. Yeah, because she is amazing and it's really, she has no sickness at all. I'm very, she's very, very healthy. She didn't experience the hypertension, diabetes. Wait, Mar, Because- lagay ko sa harap mo. Oh, sige, speak. Wajara. Muna, dahil na, Mars, bakit kita mo yan? Okay. Diba? My mother reached the 98 years. It's because she's eating, the vegetables and
she doesn't experience the hypertensive and diabetes and any sickness. But look, she's healthy. Wait lang, Mars. Dito. Ayan. She's very healthy. Yes, very healthy. Like me. I hope me too. Kamuta? I wish that I me Inshallah, too. inshallah, I will experience her age also. Yeah. She is my BFF. Yeah, And just she's taking the care of other one too. My mother, I am the one taking care of her. Yeah. She's a very good daughter. I am a nurse with my mother. Very good, huh? A private nurse. Private nurse of your mom. Sabi dito, the blue wearing blouse, is she your sister? We are sister, twin. No, we are not sister, but we are BFF. We are BFF. But yeah, Best friend forever. yeah, we are best friend forever. Hey, kapatid Laila. Ay, Thank you for 6 million viewers. narasan Lala? O, kain na, si Ren. Kain na si Mami. Let's eat. Baka nagugutom na si Mami mo. Hindi maragam, bali-bali, adagam Mars. Oo, mama nga, wag mo lang nga. Dito na kayo po, dito. Hindi okay? Kantahan na tayo. Punta ka dito. Nakiliti. Nakiliti si nanay, kaya tumawa. Tumawa siya. Mangkira si Ren. Nakiliti mo si lola mo. Mangkira si Ren. Again, nalubat na ako. Kabanyo ni kako. Sa inkanak mo, may 17. Sa taon mo, 39 lakh. Sa katumbukan mo si Ryan. Talagang ko. Kabisado ko namin, no? Alay. Makini. Magpapatugtog ka na, Mars. Okay, I will off now. Nakakatuwa kasi mag-live dito. Ayaw tumigil ng tao. Pakanan mo na rin. Sige. Pakanan ko rin. Sige naman, katang naman. Hindi man pipisyo park eh. Ha? Pare, connected naman siya na. Ay, couldn't connect? Bakit? Ano yan, Bluetooth, Mars? Oo. Baka merong naka-Bluetooth na ibang cellphone. Oh, ayan, merong pang inihaw. Marian, oh. I-share mo rin itong YouTube channel ko. Sa Facebook mo. Kunin mo yung link. Oh, nandyan ka rin, oh. Pero sinusubuan mo si Nanay Eday. Mano po. God bless you, though. Thank you, Brandon. Yo, a very nice name, Brandon. Doon na, dong. Je. Ano may anak mo? Sige lang.
Hindi na panginandaan. Upo ka, Mars. Nakain yung tayo kumari dyan. Ay, kumari. Puta, nandun na siya muna. Ay. Thank you very much for watching me. Please don't forget to like and subscribe my channel. Hi. Oo nga eh, nakakatuwa nga. But she still can eat very good. Mama, di ba? Rugs. So she's very good, huh? Because she still can eat. Bakit karni? Walang gulay? Hindi, wala. Ngayon na naman sila alam mo, yung mga matatanda ganyan, maganda ang mangyayari. Kasi maraming mag-alaga. Hindi siya stress. May mag-alaga dahil may siyang pension. Pero kung unabot ka ng ganyan, wala kang pension, problema ka ng mga anak mo. Di ba? Lalo na kung nag-uulyanin ka na, pero sila hindi sila ulyanin. Ako mayroon ko natin. Gila, manggila. Eh, pwede sa rin primo. Tayo mga kin. Kaya, pwede sa rin pala. Pwede sila ba? Pero ay, hindi masusuklaman na masusukin. Sabi niya, new Barbie. May Barbie daw siya. Tom, teka naman na. Yes, she is our Barbie here. The new Barbie. Ayan. Oh, sige, prayer muna tayo. Prayer, sister. Dito na ako. Nakaabot siya ng 98 birthday. Sana Habaan. lahat ng katawan niya lalo humaba pa. Abutin siya ng 100, more than 100 pa. Amen. Amen. Bigyan po siya ng lahat ng katawan niya. Bless us, O Lord. Amen. Mga tila. Yay, kaya tayo. Kain na, kain na. Kulang sulami sa... Ano tayo magamisa? Eh di magano na lang tayo. Upo na lang dyan, Mars. Oo, kumain na. Kuha ka na lang ng pinggan mo, Mars. Sige na. Huwag nang maglanisa. Huwag nang manglamesa, upo na lang. Ito na lang. Oo. Wala ko yung sinilas pala. Medyo, ano. Let's eat, guys.
Lisa yan to. Nakila mga lights of Lisa. Let's eat a lot of food. It's a blessing. Ito na ang nanay ni Nanay. Sabihin lang, kawit na yun. Ayun, gusto mo, diba? Hindi na kumain kay mami kahapon. Sige lang, ano ka ng rice? Malaki. Hi guys. Ay, pag kukuha ka lang dito, hindi magkasa sa plato. Oo nga, balik-balik kayo. Balik-balik na lang. Para sa nga mo. Oo, kumain ka na rin. Yun ang pinakakanin ko. Kasi yung pinakakanin ko, Mars. Masyadong maligat. Ayaw umalis. I like the pansit-pansit. Pansit-pansit. Masarap ang pansit natin. Pero malulubat na yung iPhone ko. Kaya, I like this one, Mars. Sige, Picture tayo. Wow. Hindi to picture, mas video. Naka-live to, live sa YouTube. Kain tayo. Nasa kusina kayo. Kain. Kaya in the kitchen. Let's eat, guys. Nanito kami na ba? Pag na-live. Mars, meron bang ano? Meron ba kayong... Oo. Ay. Oh. Live lang ako ng konti sa YouTube ko. Thank you sa ano ha, dala niyo. Ang sarap ng ano ito. So ayan guys, kainan na. Mahal ka na, ba? So ayan, kain na tayo. Kumakain na po kami. Ayan. Ako, ito yung nakuha kong pagkain ko na. So kain tayo guys. Dito na lang kaya ako kakain sa kutsina kasi nandito lang ng pagkain eh. Ang dami-daming pansit oh. Ayan ang mga pagkain dito oh. Grabe. Ito yung pagkain ko oh. Madami. Oh, sige, kain na. Kain ng kain. Ha? Nasaan ang dugi? Alin dyan? Dalawang maliit. Alin dalawang mali? Sibuyas. Ah, yan. Ay. Oh. Sige, mamaya na. Ito daw, dugi daw to dugi. Guys, dugi sa kakambing. Kambing? Magkamukha kayo. Kambing ba yan o dugi? Ha? Nay, tapos na kayo, Nay, kumain? Ayan si Nanay Eday. Oh, kumain na siya. Kakatapos